guys! Welcome to my YouTube channel. This is Tanya Asaron. For today's video guys, mag-unboxing tayo ng bago nating binili. Yung gift for myself. Siyempre, malapit na yung birthday ko. So, advance gift ko to sa sarili ko. Kahit na alam ko naman pandemic, kaya hindi naman, alam niyo, hindi naman kailangan bumili pa ng ganitong kamahal, di ba pa? Pero para sa akin, kapag ako may gustong bagay, pinaghihirap ko naman, bibiling ko. At hindi ko rin ito mabibili dahil sa kaibigan ko. Ayan. Kay Beshi. Ayan, Kati. Alam mo yan, sisi ko. Ayan. So, ayan, for today's video, mag-vlog tayo. Mag-unboxing tayo ng ating binili. Ito. So, yung patagalin pa, mag-like and subscribe na kayo. Huwag na kalimutan mag-share. So, simulan natin. So, guys, ito na siya. Yung pinamili natin sa LB. Yung gift ko sa sarili ko. Yan. So, simulan na natin buksan ang ating bagong kaadikan. Kasi nga, idol ko si Heart Evangelista at si Jelly Andres. So, ginagaya ko sila. Ambisyosa lang ang pig mo. Ayan, char. So, ito na. So, guys, ito na siya. Ano nga ba laman ito? Siyempre, may laman tong resibo. Ayan, hindi ko napakita. And then, siyempre, jaran! Ito na siya, guys. Ano ba ang laman nito? Ano naman laman nito? So, hulaan nyo guys kung ano laman nito. Bago natin simulan, diba? So, wait lang. Meron siyang lagay ng letter, pero hindi na pinalagyan. So, buksan na natin guys. Ayan, maganda ribbon. So, bakit ko nga ba ito nagustuhan? Kasi nga, gaya na sinabi ko kanina, dahil nakita ko to sa idol kong si Heart at si Jelly. So, hindi ko rin ito mabibili kundi dahil sa kaibigan ko. Alam mo naman yung kaibigan ko, napaka-supportive niyan sa akin. First time kong ginawa. Ayan, yung kaibigan ko yan. Nabili ko to dahil sa kanya. Ayan. Si Beshi. Ayan. So, yan. Open na natin. Pag-open mo, meron pa isang sobre. Ano ba yung nasa na sobre? So, yan yung ano, yung kanyang punasan. Ayan yung parang wipe, pang wipe ng ano, glass, di ba? Ayan. So, sobrang busy ko, hindi ko na siya na ano, meron din siyang pamphlet, di ba? Ayan, may pamphlet. Hindi ko na siya na buksan maigi. So, yan. Pero nagamit ko na siya once. At 2 times na yun. So, ito na guys. Hulaan na. Ano ba to? Ayan. Terereren! Okay. Excited na ba kayo guys na mabuksan at makita kung ano to? Wait lang. Darararan! Dararara! Bilang tayo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Ayan na siya. Ano nga ba to? Jararan! Ayan. So, this is my favorite. Jararan! My LB. Sunglasses pala. Ayan. O, diba? Pause. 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 O, diba guys? Ito, biniling ko lang to dahil pang birthday ko nga sa sarili ko. Advance birthday ko sa sarili ko. Kaya ako to binili. Ayan, sobrang thank you ako sa kaibigan ko. Sinabili ko to. Ayan. Thank you so much. At, yun lang. At kung magkano to, kung gusto niyo malaman kung magkano presyo nito ay sa pera natin ay 40,000 pesos. Dahil pandemic ngayon, hindi nyo na-acquired bumili ng mga mamahaling gamit. Maging practical po tayo. Yun po ma-advise ko sa inyo. Kaya ako lang ito nagustuhan kasi gusto ko talaga mabili ito. Birthday gift ko to para sa sarili ko. Yun lang guys. So, dapat maging wise tayo. Maging practical tayo ngayong pandemic. So, kaya ko lang talaga dito. Kasi ano niya, favorite ko si Heart tsaka si Jelly Andres. Ginaya ko yung salamin niya. Ayan, nila pala. Ayan. So, ayan na siya. Ganda, diba?
Yan. So, meron siyang mga dot. Ayan, dot. Yung bilig-bilig na yan. Meron din siyang, yan, black dyan. And then, meron siyang nakalagay na LB dyan. Pati dito meron. And then, dito made in Italy nakalagay. Dito, Louis Vuitton. Ayan, nakalagay siya. So, ayan. Guys, oh, diba? Thank you for watching. So, guys,